Hello, Nicole and Chris. I am a super fan at sumulat ako para ibahagi ang aking kwento. Sana ay magbigay ito ng pag-asa sa inyong mga listeners who are sad and broken because of failed relationships. Way back college, I was with someone for 5 years. We message each other every day, nagsasabihan ng I love you, lumalabas kami, nag-holding hands, and we have our intimate moments. Parang magjowa ang peg, kahit hindi. Sabi niya, special friend daw niya ako kasi hindi pa siya ready mag-commit. Ang weird, kasi ang dami naman niyang girlfriends, minsan sabay-sabay pa. I told him how I felt towards him and tinanong ko kung may pag-asa ba kami. Sabi niya, pwede daw akong maging side chick niya. Pumayag ako, wag lang siyang mawala ng tuluyan. Nagtrabaho ako after college. Ganun pa din ang setup. Walang label. One day sabi niya sa akin, sabihin ko daw dun sa nanliligaw o dun sa nililigawan niya na there's nothing going on between us. I did what I was told. Pero pagkatapos, nagising ako sa mapait na katotohanan na niloloko ko ang sarili ko. Sinasayang ko ang oras at pagmamahal ko sa isang taong hindi naman ako minamahal pabalik. Bigla akong nahiya sa katangahan ko kasi hindi ko naman deserve na masaktan ng sagad sa buto, na malunod sa lungkot at umiyak gabi-gabi. Mahal ako ng pamilya ko, I was sent to a good school, and I'm starting to build my career. So why am I allowing myself to be disrespected by a man this way? Kahit mahirap, I blocked him sa social media and sa phone ko. Nung unang araw na na-survive ko na wala siya sa buhay ko, sabi ko, susubukan ko ulit kinabukasan. Sinubukan ko araw-araw hanggang umabot ng taon. It was satisfying to know na kapag hinanap niya ako, hindi na ako available. He won't be able to reach me anymore. Para malibang, ibinaling ko ang isip ko sa ibang bagay. I watched movies alone, I read a lot, nagbiyahe, and araw-araw I look at the mirror and say, magiging okay din ang lahat. Eventually, naniwala ako sa sinasabi ko at naubos ang luha ko. Hindi na masakit. Wala nang galit. Naging okay nga ako. Fake it till you make it. For me, it worked. I then turned to God and I allowed Him to heal my heart. May notepad ako na binabasa ko every day. Nakasulat doon, your love for someone ends when your love for God begins. Hindi ko hiniling that He sends me someone to fill the gap. I prayed that I find happiness in solitude. Ay, taray ng solitude. Ayun na naman tayo. Niyayabangan, ginagamitan tayo ng solitude eh. Oo nga, nuumpisahan mo Oo ha. Ikaw bornay ha. I prayed that I find happiness in solitude. Hindi ako binigo ng Diyos. Surprisingly, I enjoyed being single. I did not look for love. But when God knew that I was ready, He gave me the love of my life. I had my fears pero tinaas ko lahat kay Lord. Sabi ko sa Kanya, guide my heart. Together, my boyfriend and I placed God at the center of our relationship. Nagpakasal kami after 6 years. Yung husband ko, isa siya sa pinaka-assuring and one of the most loving persons that I know.
yung lalaki minahal ko dati, we had closure. Pero after nun, block na siya ulit. Pwede pala yun. Yung dating mahal na mahal mo, biglang one day, wala ka nang nararamdaman. Pwede ka palang sumaya ulit after mawasak ng puso mo. Truly, God is a God of justice. He will make the wrongs right. If you let it go, He will pay you back. Endure the pain and trust that you will find your smile again. Sabi nga sa Psalm 147 verse 3, He heals the brokenhearted and binds up their wounds. I assure you, after mong malagpasan ang heartache, sasaya ka ulit at darating ang panahon na mahanap mo din ang pag-ibig na pagkatamis-tamis. Warm hugs to you both, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Ruth. Wow, sarap naman pakinggan ng kwento mo. Diba? Never give up on love ang eksena ni Ateng Ruth. Diba? Totoo yun. Alam mo, para tong continuation ng kwento ng Mahiwagang Bornay kahapon diba? So kahapon talagang sinabi talaga natin dun sa ating letter sender na huwag ka mawawala ng pag-asa, you lift it all up to God. And ito si Ruth yung isa sa mga pagpapatunay na yun nga na kapag ka nag-surrender ka na, kapag ka sinabi na muna kay Lord, sige na Lord, at saka kapag ka when you do the right thing. Feeling ko kasi when you start doing the right thing, that's the time na everything falls into place properly. Kasi technically, yung sa inyo nung jowa mo dati, na hindi mo naman jowa, kasi wala naman kayong label, yung side chick ka lang, actually, may mali talaga dun Correct. Diba? May mali talaga dun. Bakit ka kasi pumayag? Diba? Kaya lang di natin masisi, partner. Alam mo yun, parang side chick lang kita. Ako diba, sige, okay lang, walang problema. Huwag ka lang mawala sa akin, gusto diba? kita Ganon. May ganon talaga. Minsan hindi natin, tas hindi natin masisi yung kasyungahan. Kasi iba-iba tayo ng dahilan kung bakit tayo pumapayag Kaya nga, diba, lagi ko to sinasabi, partner, na it all boils down to self-esteem. Na kapag ka mataas yung pagtingin mo sa sarili mo or tinaasan mo yung pagtingin mo sa sarili mo, hindi ka basta-bastang magpapayag sa mga ganyang klaseng mga relationships. Kasi ang dami ng red flags niyan Ang daming warning signs, ang daming orange cone. 'Di ba? Ang daming barriers na nagsasabing mali. Pero yung mga salita ng mga taong, sige na lang, go na lang ako, wag lang siya mawala sa akin. Ito yung mga taong hindi pa masyado mataas yung pagtingin sa sarili. Kasi pag mataas yung pagtingin mo sa sarili mo, may isip mo hindi mo deserve yun Yes, yung gano'n na side chick ka, yung Correct. sasabihan ka na, uy, sabihin mo naman doon sa nililigawan ko, wala lang tayo. Hello, pagtaas nyo mag-camerate kagabi. Sasabihin ka ng Sakit gano'n, nun. diba? Ang saklap. But no judgment. Lahat naman tayo, admittedly, di ba, mayroon tayong Oo mga katangahan naman. sa buhay na alam Sa naman nating true. mali pero pinasok pa rin natin. Correct. Di ba? Alam naman nating mapapahamak tayo pero itunuloy pa rin natin. Marami tayong ganyang klaseng instances sa buhay na ginawa. And no judgment. Kasi pagkatapos ng lahat ng yun, ng mga pagkakamali, di ba, mistakes, failures, and everything, natuto naman tayo. May learnings naman dun Yes. So, At kumbaga, yun yung importante doon. walang talo Correct. kasi meron ka natutunan. And hopefully, meron ka talaga natutunan. Ibig sabihin, sana hindi na siya maulit. Diba? Sana hindi na siya, you don't fall from the same horse. Ibig Correct. sabihin, hindi ka makakahanap Kambing ulit naman ng... minsan, Oo, di ba? diba? Kung sumasakay ka ng kambing, edi hintayin mong malaglag ka doon. Correct, diba? Ibig sabihin, Iba-iba. iba-iba. Oo, Kasi oo. kung yung dahilan ng second heartbreak mo, ganun pa din, ginawa kang side chick, ibig sabihin, hindi ka natuto dun sa una. Yes. Diba? So, yun naman yung kagandahan dito sa mga nangyayari, katulad nga sabi ni partner na failures in our lives, we learn from them and we should. Kasi pag hanggat hindi ka natututo, mauulit at mangyayari at mangyayari. Agree. Diba? And in the case of Ruth, natuto ka naman Diba? Na talagang, yun yung maganda doon. Kumbaga,
kinapulutan mo ng aral itong nangyari sa iyo dun sa guy na sinasabi mong walang label at shinare mo ito sa amin. Kumbaga parang nahanapan mo ng dahilan. Correct. At isang dahilan din na nahanap mo diyan is 'di ba, na prioritize mo yung sarili mo. Yes. 'Di ba? Naging self-sufficient ka. Kasi sabi mo nga, sige, ibablock ko to. Gusto kong mapuno muna yung sarili Correct. ko. Oh, At diba? yun yung ginawa mo. At ang ganda ng naging Nagsucceed ka effect, doon. di ba? Nagsucceed ka doon. At saka ang maganda dito, nag-focus ka sa sarili mo, you focus on yourself and you focused on God. Ang kagandahan dito, nagkaroon ka ng bono. Alam mo yung parang happy ka with what you have, di ba? Sabi, ano yung sabi mo? Mas masaya pala yun eh. Di ba sabi mo, surprisingly, I enjoyed being single. Yes. I did not look for love. Pero, di ba? Pero ibinigay pa din sa'yo. Kumbaga parang bonus nga yun eh. Kasi yung you feeling fulfilled about yourself, ano na yun eh, para sobrang achievement na yun eh. Yung binigyan ka ng jowa, tas ikaw fulfilled ka pa sa sarili mo, na-establish mo na yung self-esteem na need mo. Ano yun eh, bonggang-bongga ka na dun, girl. Correct. Dapat may passage ka, bongga girl. Di ba? Ang And ganda. bouquet, samahan mo na ng bouquet. Yes, 'di ba? Koronahan na din natin para eksena. And ang galing. At saka alam mo, ang daming mga magagandang pwedeng matutunan dun sa dito sa kwento mo. Una, ganun when you want to let go of somebody or a habit. 'Di ba? You really just gotta do it eh. Tapos pag nagawa mo siya ng isang araw, sundan mo pa ng isa pang araw. Tama. Ituloy mo lang. At ituloy mo. Tapos marirealize mo, isang taon mo na palang hindi ginagawa yung mali. Correct. 'Di ba? Habit mo na pala. Habit na pala siya. Yes. So, ang importante talaga, you gotta do it. Napakahirap lang talaga because the beginning is always the hardest, 'di ba? Unang beses matutunang magbike, unang beses na broken hearted, unang beses na kumeme. Sa una lang talaga mahirap at masakit, 'di ba? Pero eventually kapag ka nasanay ka na, ay pwede pala. And it's not just with letting go or parang moving forward pagdating sa love life. Ganun din kasi naalala ko bigla, partner, yung nung time that I decided na hindi na ako magyoyosi. Nag-umpisa talaga yun sa sige, bukas susubukan ko na hindi ako magyoyosi. Tapos nung na-survive ko siya, partner, sabi ko, ay, siguro sa susunod na araw, kaya ko na ulit. Tapos na-survive ko na naman. Tapos isa na naman, na-survive hanggang na-realize ko, 2 linggo Tambucho na na pala pala. hinihitit niya. Tumigil nga sa pagyoyosi. Tumigil sa pagyoyosi, pero nag-rugby naman. Tumatambucho naman. Rugby, tambucho, barnes. Ano pa ba yung mga mababango? Pintura. Ano pa ba yung mga mababango? Yan, yung mga yan. Hindi, pero magsa-start sa ganun eh. Yung one day, parang katulad ng pagpapapayat. 'Di ba? Sabi mo, hindi mo kayang walang rice. Pero sinubukan mo isang araw, kaya ko naman pala na kalahati lang. O so, nung sumunod na araw, kalahati pa lang din. Nung sumunod na araw, try ko kaya 1/4 na lang ng kanin. Diba? Tapos nakayanan mo naman pala, hindi ka naman namatay. Diba? Tapos yung sunod na araw, 1/4 hanggang sa isang butil na lang. Hanggang sa, pag nakakita ka ng rice, sasabihin mo na, ew, rice, carbs, sarap. Diba? Until it becomes a habit. Yes. Diba? Tawag habit forming. Diba? Umpisahan mo talaga. Umpisahan mo talaga. Yes. Parang pag-iipon. Diba? Ang daming example. Mahirap lang talaga siyang umpisahan. Lahat ng mga sinabi po namin, hindi pa po namin umpisahan. Bakit? Pwede naman magsabi lang Pwede naman mag-example. Bakit? Sabi ba namin kami yun? Pwede naman mag-cite lang ng example. Pero gusto ko yung sinabi niya yun na parang it started with a day and then another day and then it became a month and then it became a year. Correct. Diba? Tapos gusto ko rin yung sinabi niya, partner, na fake it till you make it. For me, it also works eh. Agree. Yung basta fake it till you make it. Iba-iba nga example dyan, natamad na ako magbigay ng example. Parang ang dami ko na sinabi. Kanya-kanyang Google na lang, di ba? Kanya-kanyang fake it until you make it. O Google nyo na. Google na, now na. Tapos para mas specific examples of fake it till you make it. Ganon. Gusto ko din yun. Minsan it works eh. Iba-iba naman per tao. Effective din yun sa napakaraming instances sa buhay natin. Itong kwento ni Ruth sa atin, napakagandang mensahe ito para doon sa mga kaibigan nating single na feeling empty. Tingnan mo si Ruth, 'di ba? Kahit single, nahanap niya yung
yung happiness na hinahanap niya. Yes. 'Di ba? Kahit wala siyang karelasyon. Kasi nung una akala niya parang malungkot kapag walang jowa kaya pumayag siya na makipag-relasyon kahit walang label o pumasok sa isang sitwasyon na wala namang relationship na tinatawag. Correct. 'Di ba? Eme-eme lang, 'di ba? Side chick, isipin mo 'yon. Tsaka ang weird, may pa I love you tapos hindi kayo. Oo, Weird. Diba? So, akala kasi niya magiging masaya siya doon. Pero nung nilet go niya yung sitwasyon na yon, mas masaya pala na mag-isa ka lang at kaya mo palang hanapin yun kahit mag-isa ka lang. Yes. Kaya mong hanapin yung self-sufficiency. Kaya mong maging, ano yung term niya? You can find solitude. Oh, yan. Diba? Diba? Happiness in solitude. O happiness in solitude. O, diba? Kahit mag-isa ka lang, kaya mong Naghohore maging yung mga masaya. introvert, diba? Oo. Naghohore yung mga introvert, Yes. 'di ba? There is happiness in being alone. Yes. May ganun talaga. And do not settle na para lang masabing in a relationship kahit na alam mong Toxic mali or na, toxic. Yun nga, kaya nga ako partner, it all boils down to self-esteem. Correct. Pagka medyo hindi pa ganun ka, hindi mo pa inaangat yung level mo, hindi mo pa nakikita yung magsisettle ka talaga sa ganun kesa wala. Tama. Maganda yun no? Magandang habit din yun. Punuin mo muna ng punuin yung sarili mo. I-improve mo yung sarili mo, pagandahin mo, papogiin mo yung sarili mo habang wala ka pang love life. Ngayon, kung magkaroon ka ng jowa eventually, then binigyan ka na ng bonus ni Oo, God. isang additional blessing yun. Pero you feeling good about yourself. Yes. Diba? Na hindi mo kailangan ng satisfaction coming from other people. Gift yan eh. Tama, diba? Na tama. parang sa sarili mo lang ka na. Masaya ka na. Diba? And katulad nga sinabi mo, and you have your God. Diba? Sabi mo, ano yung sabi mo kanina? Love, ano? Ang dami mo kasing English Oh. na eh. Boss, Mahirap ano mga tuloy English mo? Nahihirapan kami pag-usap pag ganun eh. Nakakapagod kaya. Nakakapagod eh. Kaya nga ako parang napagod ako bigla. Kami kong binasang English. Oo, niyabangan pa tayo ng solitude. Nakakainis mo niyabangan ng solitude. Pagka ganito mainit yung ulo ko. O yun na, Ruth. We're happy for you that you found the one. Diba? Correct. Pero katulad nga na sinabi mo kanina, partner, no judgment din eh. Oo. Kasi ang hirap ng, kumbaga parang yung sinasabi namin, yung mga ganitong it's an ideal world eh, kung ideal yung setup. Pero sa totoo lang, mahirap mag-judge eh. Parang magugulat ka, bakit ganun? Tanga-tanga niya, alam niya na nga mali, pero go pa rin. Hindi mo alam yung background niya eh. Diba? Baka mamaya nakita niya yun sa nanay niya, na sunod ng sunod sa tatay kahit alam mali. Diba may mga ganon? Correct. Iba-iba yung kwento eh. Kaya siguro siya kaya ganon. Basta ang mahalaga sa mga ganyang klase, matuto after. Correct. Pag alam nating mali, Kapulutan na kaagad ng aral. Oo, Diba? alis na tayo. Yes, wag hayaang na maulit pa ulit. Kasi diba, ayaw naman nating nasasaktan palagi sa mga desisyong ginagawa natin. Tama nang isang beses masaktan, matuto doon and humanap na ulit ng bagong sitwasyon na pwede mong diba, kapulutan na panibagong aral. Hindi ulit-ulit na diba, you fall from the same horse. Yun yung sinasabi ni Nicole kanina. Masakit kaya malaglag sa kabayo. Nasubukan ko na yun. Tapos nalaglag ka na nga sa kabayo, akit ka ulit, nalaglag ka ulit, di ba? Munta nga ulit-ulit. Ako partner, pag nalaglag na ako sa kabayo, hindi ako ulit sa kanya. Kalabaw naman, Oo, di ba? Iba-iba, diba? hagdan minsan. O kaya, Oo. snail. Nahulog sa snail. Tanga-tanga mo naman nahulog ka sa snail. Palupit pala ng palupit At saka palala. ang lupit? Paano ka sumakay dun sa snail? Ano ginagawa ni Nicole? Palala. Ayun, sumakay sa suso. Baliw Lumala na. pala. Ay, thank Pero you, alam Ruta. namin sana na-gets mo yung gusto naming Oo, sabihin. na-gets mo. Ikaw na nakatutok ngayon, Oo, di ba? oo. It's okay to make mistakes kasi dun sa mistakes na yan, you learn it. Pero Yes. dapat dun yun, you learn. Yes. Kasi kung hindi, ulit na naman mangyayari na naman, di ba? Tama. Salamat, Ruth, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. pwede rin kayo mag-send ng message or ng story via our Tambalan na Facebook page. I-search nyo lang po Tambalan, so pwede kayo mag-PM doon kasi yung aming writer, hi, good morning, Miss Jane Hi, Miss Lopez. Jane. Ayan na, meron siyang access sa aming Tambalan Facebook page, so pwede na doon. Alam mo, minsan nakakatawa yung mga nagme-message. Alam mo, Nicole, araw-araw nakikinig ako ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Saan ko isa-send yung story? Sabi ko talaga, araw-araw ko rin pong sinasabi. Araw-araw po namin sinasabi yan. Kahit
fake it. Diba, memorize na natin papunta dun sa extra o goodbye. Oo. Send your stories. At saka yabangan ka pa, ha? Oo, araw-araw ako nakikinig nakikinig sa sa'yo. Diba? Yayabangan mo pa ako, girl. Araw-araw ko naman sinasabi kung saan isi-send yung story. Para katulad yan ng, oh my gosh, partner at chuper, lagi ako nakikinig sa'yo sa gabi. Talaga ba? Mag-18 years na po kami sa morning. Huwag nyo kaming nayayabangan, huwag nyo kaming ine-etchos. Di ba naalala mo minsan, di ba, Oh. may umausap sa atin, interview to, partner. Uy, lagi ako nakikinig sa inyo. Tapos ibang stasyon yung binanggit. Correct! Naloka talaga, okay. Sobra. Pero kung naloka ka, partner, siya lumubog sa upuan niya. Oo naman, partner. Actually, hanggang ngayon, di pa siya umaalis eh. Nagbungkal talaga siya ng lupa, tapos doon lang siya. Exactly 3 years and 2 days na siya doon. O yun. Hanggang ngayon, hiyang-hiya pa rin. Oo, huwag nyo kaming ninjinjetsos, ha? Yung kaming etchosin. Okay lang namang wag nyo sabihin araw-araw kayo nakikinig, kundi naman talaga. Okay, Docs? Ay nako, salamat mga kabisyon. I hope you have a feel-good Wednesday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!